mga nabubulok. Dati ang dami-dami dyan, binabalik ko nga sa kanila para masense nila na basura. Kaluskos ng pusa, ingay at kalat. Ito ang samot-saring reklamo ni Nancy de la Cruz, residente ng Sagpon, Daraga Albay. Dahil raw dito, na-stress na siya sa kanyang maperwisyong kapitbahay. Kaya't hindi na nagdalawang isip pa si Nancy na idulog ito sa aming tanggapan. Trabaho po, yung nagtiktik po ng poste, tumalsik po sa bubong namin. Sinabihan ko po, umakyat po ako. Sabi ko po sa trabador, tumatalsik baga po, di ba po pwedeng harangan? Tinabihan ko po yun nung perwisyo po nung pizza 3, pizza 4 po, pumunta ako ng barangay. Ipinablatter ko po. Paggabi po, yung mga pusang alaga nila, pinapatak ko po sa yero namin. Sa bubong ninyo? Opo. Pati po yung mga sinampay nilang nahulog, nabulok na lang po doon Doon sa bubong ninyo? Gusto ko pong mangyari, alisin nila yung wire ng internet nila, tapos harangan po nila ang bahay nila para po hindi kami maperwisyo. Sinubukan din natin kunin ang panig nila Soledad Lita, itong nirereklamong kapitbahay ni Nancy, ngunit tumanggi ito sa panyaya ng ating team partner. So ayon sa kanya ay haharapin na lang niya ang reklamo ni Nancy sa kanilang barangay. Ora mismo naming tinawagan ang tanggapan ng Barangay Sagpon at dito nakapanayam namin si Kagawad Joe Nas. Kagawad, pakinig ka. May binabanggit itong si Aling Nancy. Parang binabanggit na ito na kaibigan nyo daw kasi yung nirereklamo niya, malakas daw sa inyo ni Kapitan at sa mga tanod. Anong reaksyon mo dyan, Kagawad? Wala naman kaming alam tungkol dyan, sir. Kasi di naman kami nag-action lang. Depende doon sa reklamo. Sasamahan namin, Kagawad, itong si Aling Nancy dyan sa barangay po ninyo. Para nang sa ganun po ay ma-schedule na magkaharap at mapakinggan yung magkabilang panig tungkol dito sa reklamong ito. Ano po? Yun po ang pinakamaganda. Saka para ma-inspeksyon kung ano talaga ang nireklamo niya. Pinuntahan ng Team Tabang Ora mismo ang bahay ni Nancy. Dito na itinuro sa amin ni Nancy ang dahilan kung bakit niya nirereklamo ang kanyang kapitbahay. Ito po ang internet nila. Gusto ko yan ipaalis na kahit yan ang mga nabubulok. Dati ang dami-dami dyan, binabalik ko nga sa kanila para masense nila na basura. Maging ang nangungupahan kila Nancy ay naabala na rin sa ingay ng pusa. Minsan po, oo. Kasi madaming mga tae ng pusa, ng baho. Tapos paggabi, minsan, maingay sila. Diyan, naglalakad dyan sa bubong. Matapos ang aming pag-iikot sa lugar, ay sinamahan na namin si Nancy sa kanilang barangay. Pagdating namin sa barangay, ay agad naman na pinagharap ni Kapitan Loreto Barajas ang magkabilang panig. Pero ang mga inirereklamo ni Nancy, tumangging humarap sa aming kamera at ang magbigay ng kanilang anumang pahayag. At dito agad winakasan ni Kapitan Barajas ang naging hidwaan ng magkapitbahay. Na ganitong hindi naman ito talagang sabihin natin seryosong na Yes kuwan. po. At binibigyan natin ng pagkakataon na kumbaga ready na yung respondent saka yung complainant na makapag-usap. Katulad ngayon na nakapag-usap na sila, wala namang problema. Natural, yung pagpapatrabaho, hindi maiiwasan yung ingay. Ayos na sila kasi yun lang naman ang kulang. Yung communication sa magkatabing bahay, magkakapit bahay, na yun ang pinakaunang kailangan ng mga tao sa barangay na kailangan mag-usap. Yung communication, constant communication, na limbawa kung mayroon kang napansin na hindi maganda,
kailangan sabihin mo ng maganda sa ayos din ng pagsasabi sa yung kapitbahay. Meron na silang kasunduan. At ang kasunduan na yun, alam ko namang hindi yun babaliin ng bawat isa. Yung respondent niya naman ay mga professional naman yun. Yes po. Hindi na. Dahil sa pag-uusap sa barangay, lubos ang pasasalamat ni Nancy dahil nagkaroon ng resolusyon ang matagal na niyang reklamo laban sa kanyang kapitbahay. Pag-usapan namin po yung reklamo ko tungkol sa anak, tapos po yung katrabaho po nila. Pwede na po kami. Papatapusin na lang po yung katrabaho nila. Maugma po ako kasi nasolve na po yung ko. Pero po ngayon mababawasan na po ang stress ko kasi po naliwanagan na po yung isip naming dalawa ng alaga ko. Maganda pong nagkaharap-harap po kami. Marami pong salamat sa ako, Bicol, Tabang Ora mismo, and Congressman Saldico po.